ako na ko no. Ang tindi ng mga trolls po lately lalo no. Kumaga pinoputakte po yung aking Facebook page dahil naglabas po tayo ng komentaryo tungkol po doon sa ano uh, sa Martial anniversary no dahil um uh, usapan po natin doon yung uh, Paano kala ng isang senador yung, na paritan yung nagawing Unsung Heroes Day in September 21? Pati na rin po yung paano kala sa Department of Education na tanggalin po yung Marcos doon po sa title or term na Diktadurang Marcos. To be fair, marami naman po rin sa mga nagagalit at nagmumura, mga totoong tao. Siguro mga loyalista, may mga bata pa nga eh. Kung baga, parang isa lang nagmumura sa akin doon, senior high. Eh? Yung nagme-message na rin, minumura ako. Uh, calling me different names. So, bakla ka, bayot, gano'n. <laughs> Dami. Pamatay <laughs> ka na sana. No? Galit na galit, nagpupuyos. Iba naman, talaga mga trolls din. No? At iran po sa mga nakikita ko talaga mga galit na galit. No? Dahil uh, tumututok po tayo dito sa issue ng confidential funds. No? Alam niyo mo, maganda sana makipag-engage sa kanila, makipag-usap. Kung talagang pinag-uusapan natin dito issue. Kaya di ba, ah, kung naalala niyo, yesterday and the day after, uh, the day before that, pinabanggit ko sa inyo na tanggalan niyo po ng muka or political personality itong issue for, for instance ng confidential fund. Wala rin, gawin natin ano. Aquino na yung muka. Diba? O kaya Lenny. O okay, Ping. O kaya Pacquiao. Assuming sila yung head of agency na humingi ng isang katutak ng confidential fund at nakaubos ang confidential fund in 11 or 19 days. Ito rin po yung gagawin nating pagbusisi. Walang pagbabago. etong ito pa rin. Okay? So of course, I don't expect this to be understood or accepted by blind followers. Lalo po yung mga trolls, no? Alam nyo po yung mga trolls, eh, nakikita ko ngayon, may mga nagko-comment, no? Madali naman tingnan kasi yung account sila kung totoong tao yan, eh. Tapos kalagay, digital creator, di ba? Follows, number of people they follow, zero. Tapos yung followers nila, parang ganito yung number, no? Kasi actually, kung nasusundan nyo po yung ano, no? Yung issue kay Maggie Wilson, 'di ba? Uh, Na-reveal yung sangkatutak katutak ng mga influencers na talaga binayaran para banatan si Maggie Wilson. So sa tingin niyo hindi ba ginamit itong mga influencers sa to ng mga nakaraang eleksyon? 'Di ba? Tsaka uh, Recently nga may nakausap ako eh, yung pinaka-head ng mga trolls na to. Nagpakalat ng mga isang katutak ng mga disinformation para linisin yung pangalan ng isang pamilya, para magpakalat ng ano no, no, mga maling impormasyon online. Nakausap ko yung mismong head nun. At kinuwento niya yung operasyon nila. Kaya nakikita ko yung mga comments dito ng iba ng mga trolls. Nakausap ko yung mga boss nyo, hoy. <laughs> Sinabi sa akin magkano tinatanggap nyo. O, oh, sabi niya, oh by isang kumpas lang daw ng kamay niya. Libo-libong comments yung babaha. ba? Diba? Kaya ako napapansin nyo, no? Sa tingin nyo, oh, kahit tama yung pinag-uusapan natin dito, ilan po sa sa online yung talagang nakakabasa nito. Di ba? O nakakapanood. At that was big compared dun sa operation ng mga trolls na yan. Kaya, ingat-ingat po kayo. No? Ipiliin nyo rin po yung ini-engage nyo. Yung mga talagang bayaran, i-block nyo na automatically. Ayan. Tapos meron sila mga talking points eh, no? Kanina ito, may nabasa ako nakalagay, move on. Ano ibig sabihin ng move on? Diba? <laughs> Alam ko yung galawan nyo kasi nakausap ko yung boss nyo. Kaya tumigil kayo, ha? Kayo mga trolls. Hmm. O baka dating yung boss dahil hindi nyo na boss ngayon. O kinuwento. Okay? Kaya magtigil-tigil kayo dyan, ha? O may mga nananakot pa, imamass eh, report daw yung Facebook page ko. Dahil? Eh, may komentaryo ako about martial law, di ba? Uh, ah, kikita nyo yung mga kademonyohan, parang sila pa yung naghahari Siyempre, No? E, syempre, yung Facebook, alam niya naman yan, di ba? So, minsan, baka ikaw pa iban yan. Kung, miski ikaw yung nasa tama, eh, no? Kaya sa akin lang, mas maganda na tayo, kayo, na alam yung tama, alam po yung difference between right and wrong, manindigan po kayo lagi sa tama. At magsama-sama tayo, no? So, ayan nakakatawa eh, no? Alam ko nga kung saan yung ano eh, tinuro nga sa akin yung call center niyo sa Makati eh. Oh. Mahiya naman kayo, no? Kinapakain niyo sa pamilya niyo galing sa ganyan. Pati yung mga influencers na nagpapabayad para manira ng ibang tao, di ba kayo sa mga sarili niyo? No? Okay, tumanggap kayo kanwari ng, kanwari 5,000, 10,000, sabihin, laki na natin, 100,000, no? O, oh, tapos inubos nyo. Oh, nakabili kayo ng bagong sapatos, Nakapag-outing kayo, nakapag-out of town kayo, nakapagpatayo kayo ng bahay, ultimately lahat naman tayo, di ba, haharap sa Panginoon, no? O magkakaanak kayo, magkakaapo kayo, matititigay nyo ba sila sa mata, sabihin nyo, ah, patas ako lumaban, wala akong ninakaw. O itong mga pinagpatayo ng bahay natin, talagang patas yan. O, masasabi nyo ba yan? Eh kung yung perang pinanggalingan, dahil naging mercenaryo kayo nagpabayad kayo. ba? Diba? Ginamit nyo influence nyo on social media para manira ng tao. Kaya yan po importante, no? Kaya mag-ingat-ingat kayo kasi masama po sa kultura natin ngayon sa social media. Paramihan ng followers, para paramihan ng subscribers, patindihan ng influence. Kaya nga nakakasok yung term na ano eh, influencers, no? Yung para bang feeling mo, sikat ka dahil kunwari meron ka 1 million followers. Pero pag inisip mo, maitim yung buto ng iba rito eh, no? parang buhay pa sinusunog na sa impyerno yung kalilawa. dahil ginagamit yung plataforma, ginagamit yung influence nila hindi sa tama, kundi sa kasamaan. Minsan naman, pwede sila mag-switch, no? Pwede silang uh, kumbaga, kumampid dun sa tama, pero dahil binayaran sila. ba diba? Kumbaga negotiable, eh. sinasabi lang, hindi, amoral kami. Wala, or apolitical. Basta kung sino nagbayad dun kami, ang tawag po rin hindi ba naisip, no? Binigyan kayo ng ilan, ilan ba sa sa mga tao ngayon yung, yung, yung nabibayaan ng ganyang plataforma, ng ganyang influence. Kunwari, meron kang ilang milyong followers sa TikTok, no? O kaya sa Facebook, sa Twitter, wag na, hindi naman ganun katindi influence yun, eh. O kaya dito sa YouTube, ilan ba yung nabibigyan ng ganong opportunity para mag, to be in a position of influence? Tapos gagamitin mo para sa kasamaan? Anong klaseng tao ka? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? 'di ba? Diba minsan may isip ka, ma- mapapaisip ka. Baka may plano sa yung Panginoon, kaya ka binigyan ng ganitong level of influence sa social media. Siguro dapat gamitin mo para sa tama, hindi para manira at hindi para kumita lang, 'di ba? So again, I'm not expecting these people to understand or to change. Pero at least ako sinasabi ko yung peace ko. And kayo, sana matuloy patuloy po, po kayo manindigan sa tama.